si Jed TV channel. Then ngayon, mag-unboxing tayo ng USB hub 2.0 4Ports. Para makita nyo is bubuksan natin siya. Galing to sa Ugreen guys, sa Ugreen. Kasi napakaganda ng mga kalidad ng mga item na tinitinda nila. Yun, mayroon na naman siyang freebies. Magagamit ko sa sa USB cable pantali sa mga USB cables. Ito siya guys, USB hub 2.0 lang yan guys. USB port for computer office uses, magamit to sa office. Then Ugreen USB 2.0 hub 4Ports 1 meter, color white. Napakaganda ng packaging nila, super authentic talaga. Halos meron pa siyang balot na plastic. Ngayon guys, i-explain ko sa inyo kung bakit ako bumili ito at kung anong gamit nito. Ito siya. Ito siya guys, oh. Meron siyang manual, then product warranty card. Yan. Yun. Kung mapapansin nyo guys, 4-port siya. 1, 2, 3, 4. So ngayon guys, anong gamit ng USB hub na ito? Ito ay guys is magagamit natin ito para makapag-salpa ka ng mga multiple USBs. For example, dito mo isasalpak yung mouse ng laptop mo, dito naman yung keyboard, dito naman yung USB OTG, gagamit nyo siya dyan. Then ngayon guys is 1 meter siya. Napakahaba niya guys. Then isa pa guys, ang pinakakinaganda nito, meron siyang takip protector para dito. Yan. Then ngayon guys, susubukan natin siya sa aking laptop. Ito na yung USB hub 2.0 natin. Susubukan natin ngayon siyang paganahin sa mga USB cables and then sa USB OTG. Ngayon, kung mapapansin nyo guys, meron pa siyang USB na maliit, micro USB. Umilaw siya. Umilaw siya guys. Yan, kulay blue. Yan. Yan siya. Yan siya guys. Generic USB hub. Kung natin susubukan dito is itong mouse. Susubukan itong mouse. Dito ko sasalpak. It's work. Gumana siya guys. Gumana siya. Yun yung mouse. Yan guys. Gumana siya. And next ngayon naman guys, tatry naman natin ang keyboard. Susubukan natin yung keyboard. Ito yung USB ng keyboard ko. Sasalpa ko dito. Ito natin is kung gagana. Dito tayo sa text message. Kung gagana. Yan guys, working siya. Nagtatype siya. Kaya alaka talaga ng tulong nito dahil makakapagsalpa ka ng multi-USB. Makakapagsalpa ka ng mga kahit ilang USB. Mga 4 na USB sabay-sabay sa iisang port ng laptop mo, kasi dadalawa lang kasi yung port ng laptop ko eh. Then next, tatry naman natin itong USB OTG. Tatry natin siya. Then dito ko siya sasalpak. Yan. Ayan siya guys, nag-work. It's working. Yan, ito siya. Ito siya guys. Nagana siya. Gumana siya guys. Ayun ang tinatawag na USB hub 4-ports. Magagamit sa mouse, sa keyboard, sa USB OTG. Then meron pang isa pang reserva dito. Yan. Yan guys. Kaya laking tulong talaga ng USB hub. Yan. Kaya kung balak nyo bumili guys sa Lazada or Shopee, meron yan. Yan guys.
Sana nakatulong tong videos ko nito guys. Then thanks for watching guys. Huwag nyo kalimutan pindutin ang subscribe button at ang bell para ma-update ka sa mga bago nating upload na videos. Thank you guys.